Hey, kumusta kumusta? napanood niyo ba yung ano yung uh, dalawang videos ko na nauna nito actually series yung ginawa ko po kasi one topic no every video para uh, hindi siya ganong mahaba no as much as, as much as possible talagang nasa 5 to 10 minutes lang no yung gina, ginagawa ko para mas uh, mas madali siyang maabsorb okay ganun lang po siya di ba kaya hopefully po mapanood niyo talaga itong mga series po na to kasi ito po yung mga kakailanganin niyo po In preparation po para ma ano ma, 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 master mo talaga yung meditation kasi napakaganda po talaga Pagwan sa matutunan niyo lahat okay uh, topic ko po ngayon is only belief Okay, dati-dati yung mga tinuturo ko talaga yung mga belief, belief sa company, belief sa, sa system, belief sa products, pero hindi pala yun yung pinaka-importante. No? Ang pinaka-importante po talaga sa belief na ituturo ko sa inyo dito is belief po dito. No? Belief sa sarili mo, Belief na kaya mo, belief na talagang um, maaabot mo lahat yung pangarap mo. Ganun lang po siya. Okay, so ngayon, pasensyahan nyo na po, medyo maingay yung aso ko dito, pero ituloy-tuloy ko na po, kasi kanina pa ako nag-ano, no? Kanina pa ako nag-, nag um, nag again na, uh, repeat ng repeat ng pagre-record okay but anyway hopefully ma maklaro niyo talaga no yung presentation ko so ang ano nito is um nung time kasi hindi natin alam no, no kung uh, hindi kita kilala hindi ko alam kung paano ka pinalaki hindi ko alam kung sino yung mga ninuno mo yung mama mo yung papa mo ganyan sorry to say mga nanay diyan mga tatay diyan malaking aral po ito no yung ituturo ko po sa inyo dito uh, dito kasi po ganito po yan siya wag na huwag niyo pong bigyan no ng word or or identify yung anak niyo sa certain na na napaka sama no or kaya yung pang negative na words no like for example ang tanga mo ang bobo mo ang hina mo ang ano pa yan diyan ang ang tamad mo etc etc kasi po yun po yung magiging sila talaga later on bakit papasok po yan sa puso at isipan nila ang mangyayari po ay yun po yung mapapaniwalaan nila. Okay? So, kailangan talaga iwasan nyo po yan. Naku, iwasan nyo po yan talaga. Pag once na nagawa nyo na po yan noon at medyo malaki na yung anak mo ngayon, i-reprogram nyo po. <laughs> i-reprogram nyo talaga. Kasi nakaprogram na po yan sa subconscious mind nila. Yun po yung belief na kalaban mo ngayon. So, like for example ngayon, nasa 30 years old ka na, 40 years old ka na, pagkatapos, uh, check yourself po. No? Check your belief. No? Belief sa sarili mo. Kung you, ano ba talaga yung pinaniwalaan mo sa sarili mo? deserving ka ba talaga sa kung ano yung gusto mong marating. Ano pa ta kakapata talaga? Masipag ka ba talaga? Uh, mabait ka ba talaga? Grateful ka ba talaga? Mga ganun ba? So talagang uh, i-check mo po yung sa sarili mo. Kasi the moment po na mayroon pa diyang negative na paniniwala, lalo lalo na yung guilt no yung guilty ka mayroon kang nagawang masama pagkatapos ang pinaniwalaan mo pinarusahan ka yung pinaniwalaan mo na karma ka mga ganyan ba yun po yung tanggalin mo okay kasi po pag once na nandiyan po yan sa puso mo yan po yung belief na inaalagaan mo dyan at y kung ano yung namagnet mo sa belief mo na yan, yan po yung sa sa'yo kahit na ano pa yung gagawin mo, kahit na lipat ka pa ng lipat, kahit na uh, kung ano-ano pa yung mga gagawin mo. Pero yung belief mo sa sarili mo, hindi ka deserving, okay? Guilty ka, may nakarma ka feeling mo, okay? O di kaya tamad ka, o di kaya malas ka. Mga ganyan ba na mga paniniwala na hindi totoo? Okay? So, kailangan mo po yan siyang tanggalin. Kailangan talagang tanggalin mo yan. So, all you need to do lang po is to accept, no? I-accept mo yan, tapos i-free mo yung sarili mo sa guilt na yan. Kasi hindi ko po kakayaning tanggalin yan sa'yo hindi po kakayahan ka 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 uh, hindi po kakayahin ng mga magulang mo na tanggalin mo yan sa iyo kung medyo may edad ka na ngayon 'di ba so ang kailangan talaga ikaw po mismo ang makipaglaban diyan so kailangan unang-una is accept acceptance, Acceptance. Tapos check mo yung sarili mo kung totoo ba yan o hindi naniniwala ka sa hindi totoo, 'di ba? Tapos i-reprogram mo yung sarili mo. Hin talagang ano to ako masipag ako talaga, 'di ba? I'm I'm uh, deserving talaga ako sa ganitong uh, klasing kita, deserving talaga ako yumaman, deserving talaga ako. Hindi talaga totoo yung mga pinaniniwalaan ko, etc. Ikaw yung magano, ikaw yung mag mag-reprogram yan talaga. Kasi ang belief dapat sa sarili from inside out po yan Now from inside out po yan. Huwag huwag mong paniwalaan yung nasa paligid mo. Huwag mong paniwalaan yung mga sinasabi nila sa iyo kasi hindi ka nila kilala, no? Hindi kita kilala. Kailangan kilalahin kilalanin mo yung sarili mo. Okay, dapat sa loob, inside out. So ikaw mismo yung maniniwala na magaling ka, na deserving ka, na worth ka na maging mayaman. Um na na talagang talagang ano no uh, happy ka grateful ka etcetera etcetera ganun lang po siya ha ulitin ko po ang belief po hindi dapat sa paligid dapat ang belief mo po nasa dito Okay, galing talaga dito. Okay, Gano'n lang po siya. kasunod na po yung mga beliefs sa panlabas. Like for example, beliefs sa business mo, beliefs sa ano mo, sa, sa trabaho mo, beliefs sa mga products mo, etc. etc. Panlabas na po yun. It will follow po later on. Pero pag once na yung belief mo sa sarili mo sa panloob, from inside out po, nakong grabe po, mama magnet mo talaga yan. Believe me po. Ulitin ko po, kailangan mo ipractice po yan. Kasi hindi po namin kay kayang tanggalin yan sa'yo. Ikaw lang po yung makakagawang tanggalin yan sa sarili mo. Okay? So hopefully meron kayong natutunan yan ha. And then hope to see you po tomorrow sa next topic na po natin. Thank you so much!